Yun, good day, good morning every madlang noipi. And welcome to another episode of Budget Meal every madlang noipi. Kanon nga kanin. Actually, lugaw siya madlang noipi kasi maraming bahaw kagabi. May event kasi si Mama Divine Mercy anniversary, kaya nag-bring to share, tapos hindi naubos yung kanin dinala, binalik. Hindi lugaw, ano pa, ginawang lugaw. Ang sarap. Walang ulam tayo ngayon, maliban lang sa cocoa powder. Alam nyo na. Ito lang ulam natin ngayon. Masaya to. Promise. Sarap maglugaw sa umaga. Basta marami lang ha, kasi maka-rice tayo sa umaga. Ang hangin at masyadong parang blurred yung video ko. Anyway, importante may pagkain tayo. Agoy, napalid sa hangin. Ako ang shortcut to sa Sampurado Maluwang Noipi, kasi hindi lahat kami sa bahay pwedeng kumain ng pure chocolate. Pero chocolate pwedeng mukain. Mas maganda parang dalawang sachet yata. Pero okay na to. Ang importante may lasa. Pwede naman kainin yung lugaw na walang kasabay na ulam. Pero may malunggay kami. Yun. Sarap. Sarap kumain. Lamoy. Anong hirit natin ngayon malamay po yung hirit natin sa mga kapwa natin vloggers. Hanggang ngayon meron pa rin nagpo-post ng mga pictures na hindi sa kanila, mga bold na pictures, mga X-rated na pictures. Nangungumisyon kayo niyan mga parikoy. Kung ayaw nyo, wag nyo nilang pag-usapan sa account nyo. Hayaan nyo ang mga tao, freedom din nila yan. Mga type B na artista tayo, kaya walang pakialaman. Kanya-kanya tayo ng talento. Peraan, di ba? Gusto nilang mag-shortcut, gusto nilang maging madali yung kitaan. So, anong tawag doon? Ibenta yung katawan. Bahala sila dyan. Tayo, ganito tayo yung mga vlog natin, ganito din. Maghintay ng Pasko. Gusto nyo magmadali lang, kumain kayo ng ano-ano. Si Boy Tapang nga yung simulan yan, kung anong kinakain yan, naban pa yan sa YouTube, ni-report pa yan sa mga daming katauhan. Kaya kanya-kanya tayo maluwang noipi. Well, anyway, God bless everyone. Importante busog, may pagkain. Kaya bahala kayo dyan mga pakialamerong vlogger. Mga vloggers tayo, huwag natin pakialaman yung kapag-vlogger natin. Anong mga vlog nila, bahala sila. Mag-comment kayo kung gusto kayong sumuporta. Yun.